Hello guys, welcome back dito sa ating channel at magandang araw sa ating lahat. So ayun guys, dumating ang ating package galing kay Weird Pets. At kapag narinig mo ang Weird Pets, alam na natin ang nilalaman nito. Pwede na! So sabay-sabay natin bubuksan to guys, kaya keep on watching. So without further ado, buksan na natin to. So ayan, dahon. And guys, dried leaves. Then meron tayo dito ang dried green moss. Ayan. Ito na yung mga weird na pets guys. Ito na. Ito yung sinasabi nilang dairy cow. Then, ito naman yung powder blue. So, buksan natin mamaya. Ito yung ating cork bark. So, ito yung unang cork bark sa ating channel. So, ayan. Napakamahal na cork bark. Then, yung calcium powder. So, importante ito guys sa isopods keeping. So, ayan. Buksan na natin itong mga weird pet natin. Dalawang klase ng isopods yung kinuha natin guys. Kumuha na pala tayo ng ganito para sa ating mga bioactive enclosure in the future. So unahin na natin guys itong ating Porcelio levis. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Ang ating dairy cow. So tinawag na dairy cow ito guys kasi yung pattern ng exoskeleton niya ay kahawig nung sa baka. Ayan. So, ilipat muna natin sila guys sa mas malaking lalagyanan. Ayan sila guys. Weird na weird nga. So, ayan. Nalipat na natin. Ayan sila guys. Ang cute. Hindi ko alam na may mga ganitong klaseng isopods pala. Ang alam ko lang yung mga maiitim na nakikita sa mga bakuran natin. Tinsunod na natin guys yung ating porcellionides or porcellionides provinosus. Hirap naman ng scientific name ito. O ang powder blue. Ayan. So yan guys, parang dark gray sila pero kung titignan mabuti may pagka blue sila. Dumako na tayo guys sa pagsisetup ng kanilang enclosure. Dito sa pagse-setup ng isopod enclosure guys, susundan lang natin yung guide ni Mr. Kevin Herrera ng Weird Pets PH. So, dito sa kanyang guide guys, may anim na dapat i-consider. Una, a proper container. Pangalawa, enough ventilation. Pangatlo, good substrate. Tapos, humidity gradient, elevated hiding o climbing areas. Tsaka, dried leaves. So, isa-isahin natin to guys. So, meron tayong dalawang transparent plastic enclosure dito guys. Ito ay 4x5x7 inches. Ito guys ay maliit kumpara dun sa guide ni Weird Pets. Pero this will do sa ngayon. Smooth surface din siya. So, ayan, clear saka smooth surface na rin para hindi makaakyat yung mga o makawala yung mga alaga natin. Then, sa may enough ventilation ito, dito sa nabili nating enclosure, ayan, meron na rin siyang ventilation. At sa tingin ko, sufficient na tong vent niya. Ayun. Let's move on. Para sa ating substrate guys, meron tayong vermicast dito. Ito yung gagamitin natin kasi mahirap makakuha ng lupa dito sa amin. Ang importante lang dito guys ay walang halong chemical yung ating substrate, yung gagamitin nating substrate. At syempre, para sa ating substrate, lalagyan natin ng sphagnum moss. Ito yung magiging anti-clamping natin. Anti-clamping, ibig sabihin hindi magbubuo yung mga lupa natin guys para makapagbaro yung mga alaga natin. Then ito guys, yung cork bark, yung magiging elevated hiding nila o climbing areas. So ang importante dito guys ay magaan siya para hindi maipit yung mga isopods natin. Then yung ating dried leaves. So ito yung magsisilbing pagkain ng mga alaga natin guys. Kasi yung mga isopods guys kumakain ng mga decaying matters. Gaya ng nadedecay na ng mga dahon, tsaka mga kahoy, tsaka marami pang iba. So bago pa lang tayo guys dito sa isopods keeping. Kaya if meron man kayong maiko-comment, don't hesitate to comment below kung meron kayong maipapayo guys para sabay-sabay tayong matuto dito sa Ton Eksotiks TV. So maraming salamat. So ayun guys, i-set up na natin. So ayun guys, hihalo muna natin yung vermicast tsaka sphagnum moss. Ayan. Then, lalagyan na rin natin ng konting calcium powder. So ayan guys, meron na tayong 1 to 2 inch substrate para sa ating dalawang SP ng isopods natin. Then susunod na natin lagyan ng kanilang hide o yung climbing area nila. So maglalagay tayo ng napakamahal na cork bark. Peace Mr. Weird Pets. So ayan guys, mahal talaga pala yung cork bark kaya hindi ganun kadaling makakuha dito sa atin. Inaangkat pa yan sa ibang bansa. Kaya kung makakakita man kayo ng mura, swerte na ninyo. Oops, hindi magkasya tong isa guys. So dahil mahal nga itong cork bark na ito, tatago na lang muna natin yung kalahati. Then paghatian na nila. So ayun. Then maglagay na tayo guys ng dried leaves na magsisilbing food nila. So ayan, tudurugin lang natin ng maliliit para mabilis mag-decay. So ayan guys, yung kulang na lang ay sphagnum moss kaya ililipat na natin sila kasi yung sphagnum moss na ginamit ni Mr. Weird Pets, yun na rin yung gagamitin nating sphagnum moss kung saan magiging basang part ng ating enclosure. So ayan guys, nalipat na natin sila. So ayan sila guys, ang cute nila. Ang gandang pagmasdan guys yung mga ganitong kaliliit na creature na malaki pala yung tulong sa ating environment. So ayun guys, maglalagay lang tayo ng konting calcium powder dito. So every time na mauubos, lalagyan na naman natin. So ayun, ayusin lang natin ng konti, then tapos na ang ating powder blue. Konting misting lang guys para ma-maintain natin yung humidity. So ayan, one last look. Okay, tapos na. Then kulang na lang ay yung kanyang temporary label. So ayan. All right. So ayun guys, nalipat na rin natin ang ating dairy cow. So ito, pagmasdan natin sila. So ayun guys, ganda nitong species na to. Ayan o, yun o. Nakakatuwa guys. So sa mga exotic keeper dyan, mag-alaga na rin kayo ng ganito. So ayun, balik na natin. Ayun. Okay. Yan sila guys. Ganda ng kulay. So hopefully maparami natin sila. Okay, tapan na natin sila guys. Then yung kanyang temporary label na naman. Alright. So yun guys, okay na lahat. So ayun, sana maparami natin sila para sa ating mga bioactive enclosure sa future. So ayun, hanggang dito na lang yung video guys. Sana mayroon kayong natutunan. Maraming salamat muli sa inyong patuloy na suporta. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo guys at pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo palagi. Every time na mag-upload tayo ng mga ganitong klaseng video, mga exotic related videos. So, ayun guys, maraming salamat. Peace out. Mga kababayan! Shoutout kay Jom Sungalon, kay Randolph Banawa, kay Romar Talana, kay Elijah Jules Bago, kay Gabriel Allen Bautista, kay Lovebird, Jonard Brago Laqueva, Jero Puma, Rio Jimaru Agno, Arias Sapeda, Kirby De Ramos, Rio De Castro, Jan Magaway, at kay Kimiel Bernardo. So ayun guys, maraming salamat sa inyong suporta and happy keeping sa ating lahat.